Magandang buhay mga ka-overs! Isa na naman pong eksena ang ating ihahatid ngayong araw. So bago po ang lahat, sa hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po tayo and like, comment, and hit the notification bell para na rin po updated tayo sa mga susunod na video. Halina po kayo! Tuloy na po tayo! So isa na naman pong alternatibong remedyo ang ating gagawin ngayon po. So, ang topic po natin ngayon ay yung itlog na malasado. So, ano ba yung itlog na malasado sa Bisaya? So, sa Bisaya po, itlog malasaw. So, meaning to say, half-cook po. So, ang main ingredient po natin, syempre, yung itlog. So, ito po yung dalawang itlog natin. So, ito na po, main ingredients po natin. So, ano po ba yung gagawin natin? So, napakasimple na rin po, napakadali at easy po. So, trivia lang po, ano ho ba yung mga benepisyo na makukuha natin sa itlog na malasado or malasaw? So, sa amin po, sa bukid, sa probinsya namin, disclaimer lang po, ito rin po ay isang alternatibong gamot sa may pasma or hindi po kaya ay pampagana ng kain sa mga bata or matatanda, lahat na po. So, napakarami pong benepisyo na dulot ng ating mga itlog. So, lalong-lalo na po pag maging sisig. So, paano po ba lulutuin yung itlog na malasado or malasaw? So, napaka-simple po. So, papakuluin lang natin sa loob ng 5 to 7 minutes. So, hindi po natin patatagalin kasi kapag natatagalan po ay magiging pure boiled egg na po siya. So, magiging magiging tuyong-tuyo na po yung egg yolk. So, mas maganda po kapag half-cook po yun para mapenetrate po talaga sa ating sikmura yung itlog na malasaw po. So, papakuluin na natin po sa loob ng 5 to 7 minutes. Ayun na po tayo. Kaunti lang po. A few moments later. So, ito na po after 5 minutes. So, lalagyan lang natin ng tubig kasi napakainit pa po. Lalagyan na natin ng tubig. So, ito lang po mga ka-overs, no? So, napakadali lang po. So, trivia lang po, no? So, dapat natin to siyang gagawin kapag wala pang laman yung mga sikmura natin. So, kapag bagong gising tayo, dapat natin itong unahin kainin kapag wala pa pong laman yung mga tiyan natin. So, ganito lang po, napakasimple. So, duduk-dukin na natin. So, mas maganda po kapag kukuha kayo ng kutsara na maliit kasi ito yung pang ano natin, pang mix. Dito. Kasi sa bukid, pag may dirty kitchen tayo doon kami, sa dirty kitchen namin doon, pinaligid lang to sa sa abuhan ba, yung may mga kalayo sa bulong-bulong. Yung sa dirty kitchen lang to sa yung may kahoy na kayo ba. So, hindi to siya kinakailangan na papakuluin kasi mas maganda yung nasa dirty kitchen na ipapagulong mo lang sa may sa may abuhan. So, mas maganda doon kaysa, pero okay na to. Pariha lang naman yung resulta.
So ito na po mga ka-overs, ito po yung mukha niya po. Ito lang po. Ganyan. So anuhin lang natin. Sarap. Napaka-sustansyado. Tingnan nyo po, napaka-perfect. So, lalagyan natin ng kaunting asin para malinamnam. Ito po mga ka-overs, Sarap. So, disclaimer lang po, no? Kasi ito po yung alternatibo sa amin sa bukid. So, wala naman pong mawawala kapag subukan natin. So, huwag kayong maano dyan. Try lang po. Wala naman pong mawawala. At saka, disclaimer lang po, based po sa aming mga experience po. Tsaka, so marami din hutong mga nutrients na ating makukuha. So, isa na po yung protina. So, yung protein po ay isa po yung nutrients sa ating katawan na nagpapalakas at nagbibigay ng good bacteria sa ating katawan. At saka, lutein din po. So, alam niyo ba ho yung lutein? Lutein ba kapatid sa itlog? Hindi po. Joke lang po. Yung lutein po ay isa po yung good nutrients that could help our good and to maintain our good eyesight po. So, yun po yung lutein. It can also po relieve our muscle pain, especially na po sa mga athletes at sa mga mahilig mag-workout. So, bago po tayo mag-workout or mag-exercise, so, palagi tayong uminom ng itlog na malasado. At, naku po, lalong-lalo na po yung, sa Bisaya, bughat. Ano ba yung sa Tagalog? Bughat, binat pala. Lalong-lalo na yun sa binat. Naku po, napaka-epektibo din po nito. Kasi may mga tao din po sa amin doon sa probinsya na kapag may binat or bughat, ito po yung mini-maintain nila sa loob ng 3 to 1 week kasi epektibo po. So, bago po kumain ng kanin, so ito muna yung unahin para ma-relieve yung mga pain sa ating katawan. Meron din ho siyang good fats, minerals, at zinc po na kinakailangan ng ating katawan. So, meron din ho akong nabasang link sa Google na regular consumption of egg could boost a count of sperm cells. So, sa mga kalalakihan natin dyan na nagbabalak na magka-baby, so ito na po, egg. Egg unlimited. Ang problema lang ho, nag-improve nga yung sperm count mo, wala ka naman jowa. Napakalaking bagay po na jowa. Joke lang po. Bahala nang walang jowa. Basta full capacity yung sperm count natin. Yan yung importante. Ang importante, buhay. Cheers! Mga ka-overs ha, joke lang yun ha. Huwag nating siseryosohon yung mga joke para may buhay naman po yung teleserye natin, bunting teleserye. So, sana po mga ka-overs may natutunan tayo kahit kunti lang po may natutunan tayo. Basta ang mahalaga po ay meron akong share na idea po sa inyo yung mga hindi pa po nakakatry ng ganitong pagluluto po. So, yan lang po mga ka-overs, no? So, sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po. Please like and comment po sa ating YouTube channel, Aldrin Obers. Spelling is ALDRINOBERS. And please share po. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod. Thank you mga ka-overs.